Happy 1st of October mga ka-SFT, tapos na ang Ghost Month, pero uso pa rin ang ghosting, pati na sa pag-order ng pagkain. Isang estudyante sa Cebu ang namatay dahil sa sinasabing haze o usok. At totoo bang rebonding is out and natural curly hair is in? Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Ato Maraulio. Stand with us, stand for truth. Good news, haze-free na ang Cebu City. Pero recently, may napabalitang estudyante na namatay daw dahil sa haze. Mitzi Ambrad has the story. Inilibing na ang university student na namatay dahil sa cardiopulmonary arrest. Ayon sa kanyang magulang at mga kaibigan, ang haze na naranasan dito sa Cebu ang rason kung bakit lumala ang hika ng dalaga. Siya si Desiree Pradel, 20 years old mula sa bayan ng Moalboal, 4 oras mula sa Cebu City. Isa siyang education student sa Cebu Normal University. 3 years old pa lang, hikain na raw si Desiree. Kaya noong nag-aaral na siya sa syudad, palagi siyang nagdadala ng inhaler. Ilang mga araw mula nang maglabas ng abiso tungkol sa haze na dulot ng forest fire sa Indonesia, napansin ng mga kaibigan ni Desiree na mas napapadala siyang atakihin ng hika. Nitong September 20 ng gabi, pumanaw na si Desiree. Kwento ng kanyang nanay, Madi na ko kaginawa, his na yun ni o kay na-mention man yun na ni anang word nga his. 2 araw bago nalagutan ng hininga si Desiree, nakapag-post pa siya kung gaano kalala ang polusyon sa hangin. Didang ang tawag sa kanya ng kanyang mga kaklase. Aktibo daw ito sa school. Student leader pa nga. Magaling sa klase at sa kabila na siya ay hikain, masigla at palaban ito. Most of the students who could hear sa CNU kay nag-wear na dyan og mask. Kay kanang, muna tukod lagi sa nahitabo, miss. Like kanang, walang dyan, miss, kung unsay kanang advice sa kanang, if what is the advice na like media or what, or the, sa kanang news, kay kanang, mas musunod na lang ta, kay kanang, wala namang mawawala kung kanang susundin na natin yung mga payo sa media. Kaya marami sa mga estudyante sa university na ito, naka-face mask. May ilan na rin nagre-reklamo ng respiratory-related concerns. I've noticed that all of my students, in the grade 3 specifically, they're wearing masks inside the classroom, even if they're not outside. Based on observation, nanay frequent visits sa atong clinic regarding mga inana. Respiratory diseases, compared before when there was no reports of AS. Based on observation lang yun ni kanang murag kuan lang visual lang. Visual lang siya, yes. Sa kabila nito, itinanggi ng university na galing sa kanila ang memo na di umano'y may estudyanteng namatay dahil sa haze. CNU was cited very irresponsibly kay the message stated that naay namatay ng student from CNU tungod sa haze. So we cannot directly tell kung good yun if it's really because of the haze. Idinulog namin sa isang doktor ang tungkol sa pagpanaw ni Desiree. Pero aniya, hindi agad masasabing haze ang sanhi kahit lumalala ang hika at makakaranas ng mga sintomas kagaya ng teary eyes, runny nose, at dry throat. We should not blame it sa haze because marami ding triggering factor. Nitong Setyembre, naobserbahan ang bahagyang pagdilim ng kalangitan sa Cebu City. May nagpost ng litrato na hindi na klaro ang mountain area mula sa seaside area. Ang haze ay nagpapalala sa air quality ng syudad. Pero nitong weekend lang, idiniklarang haze-free ang Cebu. Bago maniwala sa mga kumakalat na post sa social media, mainam na i-verify muna kung legitimate ba ang source nito at maging proactive sa mga abiso na ilalabas ng pamahalaan. This is Mitzi Ambrad and I stand for truth. Nabiktima ka na ba ng ghosting? Siguro makakarelate ka sa mga Grab food driver na hindi sinipot ng mga umorder sa kanila. Bea Doc Yogen has the story. Ang mga food riders, todo pasada just to deliver food to your doorsteps. Pero recently lang, dumarami ang mga nabibiktima ng mga fake booking o kaya naman ng mga no-show customers. Dahil dito, nag-call out na si Senator Win Gatchalian para imbestigahan ang mga dehadong Grab riders. Ang gusto natin ngayon ay gumawa ng isang batas na
yung Grab ang dapat mamuhunan, Grab ang dapat mag-risk, at Grab ang dapat magbayad. Si Maribel, single mom at mahigit isang taon na ang Grab rider. Mas may time kasi sa anak, so solo parent, so mas may quality time para masigasa pa yung mga anak. Tuwing gabi raw siya, bumibiyahe. Maging siya nakaranas ng mabiktima ng no-show customers. Mga twice na siguro. Yung isa, 300 plus lang naman, tapos yung isa, 400. Malaki raw ang epekto nito sa kanilang pang-araw-araw na kapital. Dapat yon reimburse talaga sa office. Umabot ng 2 to 3 days kasi yung pera pinapaikot namin. So, kung matatagalan ng ganun, tapos paulit-ulit, maubusan din kami ng pera. Dahil hassle para sa kanila ang pagre-reimburse. Dahil may grupo kami, so para wala ng hassle, kami-kami na lang naghahati. Maliban kay Maribel, nagtanong-tanong din kami sa ilan pang Grab food riders. Yes, 2-3. Binili namin pagkain, kinain ko na lang. Kasi di makontak ko yung customer eh. May nagbuksain ng pizza worth 1,000 plus. And then, nung i-deliver ko na, no-show po yung customer. Ang cafe owner na si Andy, ibinalik ang perang ibinayad sa kanya ng Grab driver nang malamang kinansel ng customer ang order. Lumapit sa amin yung Grab rider, medyo naluluha-luha na. Sinabi na kinansel nga daw ng customer. Ano ba ang tamang gawin? Dapat ba hayaan na lang namin yung rider na umuwi na nalugi? So naisip namin mas kailangan nila yung pera. So hinayaan na namin na ibalik yung pera. Paglilinaw ng Grab, posible namang ibalik ang naggastos ng mga Grab rider sa mga order na hindi nabili. In the event that they encounter the no-show transaction, then they can actually claim reimbursement sa ating mga Grab hubs. Actually, ang ating reimbursement ay immediate. In fact, once na nagpa-process na sila no, ng kanilang reimbursement, pwede na itong ma-credit sa kanilang account, tapos pwede na rin nila itong ma-cash out the following day. Pero hindi kontento si Senator Win Gatchalian sa proseso ng Grab pagdating sa reimbursement. Pero matagal eh. Nangyari yung damage, tapos na eh. Mabuti si Grab, makakakain siya araw-araw. In driver, iintayin niya pa ma-reimburse bago makuha niya yung pera niya. Pero for that day, wala na siya mauwi sa kanyang pamilya. Ang mga Grab riders may panawagan sa mga mahilig mang multo sa kanila. Tama na ho kasi ang gusto namin kumita ng pera eh. Kasi hindi naman kami nakapagloon. Hindi biro ang magsakripisyo ng pera para kumita lang, para sa pamilya. Sana tigilan na nila ang fake booking kasi kami po yung kawawang mga rider ng Grab. Tigilan nyo na po ang fake booking. Kasi hindi rin po namin pinupulot yung pera na puhunan namin. After all, sapat na raw yung pagiging responsabling customer at ang pagkakaroon ng respeto sa kanilang kabuhayan. I am Bea Dokyogen and I stand for truth. Ma'am, sir, po, pa-Xerox. Magpapa-Xerox ka pa rin ba? Nako, hindi mo na pwedeng sabihin yan dahil nagbabala ang kumpanyang Fuji Xerox na hindi dapat basta-basta ginagamit ang kanilang registered trademark. Nakasanayan na nating mga Pinoy na gamitin ang salitang Xerox if we mean to photocopy something. Dahil na rin ito sa kasikatan ng Xerox machines lalo na noong araw. Let's do a social experiment. Ate, kung meron kang hawak na dokumento, gusto mong dumami yung kopya, anong gagawin mo? Xerox. Papa-Xerox mo. Kung may birth certificate ka, gusto mong maging dalaway kopya, anong gagawin mo? Papa-Xerox. Sir, kapag kami hawak po kayong document ngayon, kagaya ngayon, at tapos gusto maging dalawang kopya, ano pong papagawa niyo po? Papa-photocopy. Eh, hindi naman kasi pwede Xerox kasi yung Xerox, machine yun. Yun ay nakasanayan talaga yung Xerox. Kasi pag sinabi nilang photocopy sa picture, yun, Xerox ang alam nila. Papa-Xerox po. Pero nagpaalala ang manufacturer ng Xerox machines na hindi verb o pandiwa at hindi rin common noun o pangalan ang Xerox. Kaya huwag nang gamitin ito as another word for copy. Xerox is the machine and the process is what you call the photocopy.
Pero tila ayaw magpaawat ng mga Pinoy. Nang ilabas ng Fuji Xerox ang isang ad sa isang broadsheet, nag-react ang mga netizens. Sabi ng ilan, hindi nyo kami mapipigilan. Pero mind you, may official entry sa Merriam-Webster Dictionary that defines Xerox as a verb, which means to copy on a xerographic copier. May entries rin sa iba pang dictionaries. So paano yan? 1 point for Pinoy and 0 point for Fuji Xerox? Nakasanayan na kasi natin kasi ang unang-unang pumasok na talagang photocopying machine sa Pilipinas ay ang Xerox. At dahil doon, nakasanayan ang mga Pilipino na ma-equate ang brand with a product. Sa ating lingwahe kasi, kaya nating ang isang very particular na termino, in this case, termino sa isang produkto, ay bigyan natin ng broader meaning. So I think ito ang pagiging makulay ng ating lengguwahe. Kaya nating manghiram mula sa Ingles o kaya mga termino mula sa mga brands at gamitin natin para sa ating sariling purposes. May entry na rin sa UP Diksyonaryong Filipino para sa salitang Xerox. Pero I don't think Filipinos will heed to the call kasi pag nakasanayan na, whether you like it or not, ay nagiging parte ka na ng vocabulary. So magpapa-Xerox ka pa rin ba? Kung kaya nating itama, itama natin ang ating vocabulary. I'm Anthony Yasguera and I stand for truth. A new Senate bill aims to require children to take care of their ailing and aging parents. Manal Sugadol reports. Taimtim na nagdadasal at nagbabasa ng devotional book sa hardin, si Lolo Maximo nang madatnan ko siya sa Home for the Aged. Hirap na siyang maglakad mag-isa, kaya tanging tungkod na lang niya ang umaalalay sa kanya. 3 linggo na siyang nakatira rito dahil inabandon na raw siya ng kanyang anak at pamilya. Matanda na, napipilay-palay, wala mo bata. Naglalakad dyan sa lasangan, walang tutulungan kung saan, walang kakainin. At maski isang beses ay hindi raw siya binisita ng kanyang 5 anak. Sa kabila nito, walang sama ng loob si Lolo Maximo sa kanila. Kaloob ng Panginoon yan eh. Hindi gastos ang tingin ko dyan. Yung ngayon ang tingin nila, pagka yung ganito na, gastos na lang, pabigat, palamunin. Kinain ko lahat yung mga salita na yan. Dito sa luwalhati ng Maynila ay mayroong in-house na 327 na mga lolo at lola na may edad 60 years old pataas. Nandito sila dahil sila ay neglected, rescued, homeless, at abandoned. Yung iba, may mga pamilya, pero nakakalungkot isipin na mismo yung family nila ay hindi sila inaalagaan or hindi sila pinoprotektahan. Sana madalo naman ako ng mga anak ko rito, pamilya ko. Sir, ano po ba yung namimiss niyo po sa mga anak po ninyo? Gusto ko lang po sila makita. Actually, ako na lang ang solong buhay. Wala po akong mga pinsan dito. Nasa abroad po sila nakatira. Kasama yung mga anak nila. Kasi may mga pera po sila. Ayon sa panukalang batas, kung ang anak ay nabigong magbigay ng suporta sa kanyang magulang for 3 consecutive months without sufficient cause, ay maaari siyang sampahan ng kaso. Kung mapatunayan, maaari siyang makulong ng 1 hanggang 6 na buwan at pagmultahin ng 100,000 pesos. Kung inabandon na ang magulang at napatunayang sinadya, maharap ang anak sa 6 hanggang 10 taong pagkakakulong at may multang hindi bababa sa 300,000 pesos. Layunin rin ng bill na magpatayo ng mga home for the aged sa bawat probinsya at urbanized city. Para sa mga lahat ng mga anak, magiging magulang din kayo, sabi nga nila. Ayahan nyo tayo, marunong ang Diyos. Mararanasan din nila yan. Ang panalangin ko, yung naranasan ko, huwag yung maranasan. Napakasakit. Mahigit 5 dekada na rin kinukupkop ng tahanang ito ang mga senior citizen. At kapansin-pansing, kailangan na nito ng rehabilitation, additional house parents, at supply ng gamot. Sira na po yung aming bubong, tumutulo na po. So, kawawa po yung aming mga lolas and lolos kapag umuulan. Ang institusyon na ito ay pansamantalang tahanan ng mga nakakatanda. At hindi ibig sabihin ay iiwan na lang natin yung ating mga magulang dito. Kailangan pa rin ng suporta ng mga anak, ng kanilang kapamilya, at maramdaman nilang na may nagmamahal at nag-aaruga sa kanila. Ayaman na Sugadol,
and I stand for truth. Curly hair, don't care, kilalanin ng isang grupo who continues to challenge hair beauty standards. Izzy reports. Natural and curly hair, ganyan ang buhok ni Joy, isang 23-year-old Filipina. But growing up, hindi daw naging madali ang kanyang journey. Siyempre, iba ka sa ibang bata. Mas madalas ka mabuhay na nakikita nila yung buhok mo. Ay, ba't ganyan yung buhok mo? Parang antigas. Mukha kang madaming kuto. Sabihan ka na kulot salot. Yun na yung naging tatak sa kanila na kapag nakikita ka nila, salot ka. Dahil dito, nawala ng kumpiyansa si Joy sa kanyang sarili. Doon na-build yung pangarap na napaglaki mo, gusto ko magpa-rebound. Nag-start ako ng rebounding first year high school hanggang fourth year high school. Tapos hindi ka pa kumikita ng pera, hingi ka na ng hingi ng pa-rebound kasi nahihiya ka nga sa buhok mo. Pwede mo yung i-trace doon sa kasaysayan no, natin. Katutubo, no? So yung mga agtas, yung mga lumads, mga dumagat, no, mga aitas, so sila yung kulot at maitim. Pero nag-introduce kasi ang mga Espanyol ng straight na buhok, mestizo, mahaba, at yun ang ginawa nilang standard ng kagandahan. So na-echapuera yung mga kulot, lumalabas yung kulot, pangit. After graduation ko nung high school, sinabi ko na sa sarili ko na never na ulit ako magpapariman. I-embrace ko na lang. After that, nadiskubre ni Joy ang Curly Girls Philippines, isang online support group community for Filipino women with naturally wavy hair. Ang layunin ng grupong ito is to empower women and change the Philippines' beauty standards that will remove the stigma around naturally wavy, curly, and kinky hair. Ang isa sa tinuturo sa kanilang support group ay yung Curly Girl or the CG method. Sa method na ito, dinidiscourage daw ang paggamit ng shampoo dahil nakakadry daw ito ng buhok. So instead, they would use conditioner for washing. So nung time nung nakita ko yung group, na nabuhayan ako ng loob na hindi lang pala ako yung nag-embrace sa natural curly hair. Open up, pwede ka mag-open up tuwing nagubuli ka or may nagsasabi sa'yo ng ganito, ganyan. Na may kita mo na may nagsusupport sa yung ibang tao. The CG method essentially tells you about a number of techniques and ways that you take care and nourish curly hair. We use conditioner or co-wash. Habang may conditioner yung hair mo, nasusquish mo siya, ma-hydrate yung hair mo. Pwede kang gumamit ng leave-in. Para sa akin, importante yung gel. So yung gel, nakaka-help kasi siyang i-hold yung curls mo nang matagalan. Para magkulot lang siya lalo, scrunch mo lang siya ng ganyan. Kasi nag-help siya magkaroon ng spiral lalo yung hair mo. Ngayon, ang Curly Girls Philippines ay meron ng around 23,000 members at may community na rin all over the world. Siyempre, naging mas confident ako sa lahat. Ngayon, kahit sabihin mo akong kulot, hindi ako magagalit sa'yo. Or what? Feeling ko maganda pa ako pag sinawihan mo ako ng kulot eh. For some people, it may take some time before they embrace their natural hair. And that's because of the unrealistic beauty set by society. Body positive initiatives not only help women break the standards, but also help us understand that our self-worth should not be decided by other people's perceptions. I'm Izzy Lee, and I stand for truth. That's all for now. Please like and share our stories, and we'll see you again tomorrow. This is Atom Radio together with Richard Hidarian and Joy Spring. Stand with us, stand for truth.